イヤモンドレフト一発逆転のそのカウンターを狙っているか。ちょっと線を越えてかどうか。後ろ Matapos mapanalunan ang bakanteng WBO Asia Pacific Super Featherweight title kontra sa Japanese boxer na si Kosuke Saka, ay balik Japan ng ating kababayan na si Joe Noinai upang depensahan ng kanyang titulo sa unang pagkakataon. Dito nga ay kakaharapin niya ang undefeated Japanese boxer na si Satoshi Shimizu. Si Satoshi Shimizu ay bronze medalist sa ginanap noong 2012 London Olympics. Kaya naman mataas ang kumpiyansa sa kanya ng mga Japanese boxing fans. At pagpasok nga bilang professional boxer ni Shimizu ay 8 magkakasunod na panalo agad ang naitala nito at lahat ng iyon ay nagtapos sa knockout. At sa ika-4 na laban nga nito bilang professional boxer ay naging OPBF featherweight champion na agad ito. Kaya naman hindi basta-basta ang kakaharapin ng ating kababayan. Ang laban ng dalawa ay ginanap sa Osaka, Japan, at bago nga ang kanilang bakbakan ay may malinis na kartada noon si Shimizu na 8 wins, 0 loss at may 8 KO. Habang ang ating kababayan naman na si Joe Noinai ay may record noong 17 wins, 2 losses, 1 draw at may 6 KO. Sa unang round ay maagang niyanig ni Noinai ang hapon. 試合でどんな進化した姿を見せて、おっと右入った。ジョーノイアイの右のカウンターが清水の顎に入りました。プロになってからあまりもらったことのないこの清水ですが、その耐久度というのはどうか。ちょっとね、強烈なパンチが飛んでくる。ジャブもらってから少し反応が鈍くなってますね。はい。だから少しまだダメージは残ってると思います。ただし清水選手は、だんだんリズムをつかんで手数を増やしてくる選手なので、matapos tamaan sa panga ay napaluhod si Shimizu sa round 1. なんとかここはしのいでいきたい。まだ1ラウンドなんでね。はい。陣営の松本トレーナーもat muli na naman bumagsak ng tamaan ito sa kanyang baba. 立てるか。こんなところでつまずいてはいけない。ここは絶対に勝たなくてはならない。クリンチでいいですよ。そんな場面ではありますが、くっついてさあ残り時間が50秒。一気に攻め込んでいくのはジョーノイナイです。やってほしいですね、清水選手。清水を最大のピンチ、プロに入ってから最大のピンチが襲っています。Sa round 3 ay nakabawi ang Hapon nang mayanig nito ang ating kababayan. ナイスタイミングですね。これは効いたかどうか。ぐらついているジョーノイナイです。いいタイミングでカウンター入りましたね。カウンターの左が入りました。さあここからがダイヤモンドレフト。フィリピンの強打者ジョーノイナイに対してダイヤモンドの輝きはここからだ。右から左、右のフック。ここでゴングが打ち鳴らされました。清水聡、キラリと光るダイヤモンドレフト。逆襲はここから。手数と、こうしてブロックしながらも、カウンタータイミングいいパンチを清水選手狙っているので、この戦い方ももしかしたらハマる可能性もあるなとか、戦い方を見ながら思っていました。これまで8戦を戦って8勝 8KO という清水聡。カウンターでのその左のストレートというのが幾度となく火を吹いてきました。アマチュアでいろんな選手、いろんなサウスポーと戦ってきているはずなので、おそらくたくさんのバリエーションが自分の頭の中にあると思いますから、それを今どれが当てはまるのかなと考えながら戦ってるんじゃないかなと思うんですけど、自分の経験値、引き出しの中からさまざまな武器を探しています。ただそれをするにはちょっと今まだダメージが正直残っているので、やりにくいところはあると思います。
右の目の下が大きく腫れています。2度のダウンを奪われました。立野さん、右目のみならず左目の下、そして上も腫れてきている清水です。そうですか。今レフェリーが入りました。ドクターがここでチェック入るでしょうか。木村アナウンサーのリポートでは右目だけではなく左の目のあたり、ここも大きく腫れてきているというこの清水聡です。赤いグローブがアジアパシフィックのチャンピオン城野稲荷です。左ストレート清水、自らの経験の中からこのスピードもそして強打もあるサウスポーに対してどんな攻略法を見つけ出して見せるのか。じりじりっと距離を詰めてダイヤモンドレフト一発逆転のそのカウンターを狙っているか。ちょっと線を越えてたどうか。後ろSa kalagitnaan ng round 6 ay bigla na lang tumalikod at umayaw ang Japanese boxer. 後ろからこの土井内のパンチが入ったようにも見えましたが、ここでレフェリーが間に At dahil nga doon ay panalo si John Noinay sa pamamagitan ng 6th round TKO at matagumpay na nadepensahan ang kanyang titulo. John Noinay 見事なテクニカルノックアウト勝利。清水聡はここで夢打ち破れるという形になりましたが、 Sa ngayon ay ang laban kay Noinay ang nag-iisang talo ng Japanese boxer na si Shimizu. Habang si John Noinay naman ay tabla ang kinalabasan ng kanyang huling laban na ginanap noong 2019. Bago tayo matapos ay shoutout muna sa ating mga tagapanood. Hanggang dito na lang mga boss. Sana nagustuhan nyo ang ating video. Salamat sa panonood.